kapuso, actor, dancer, and proud husband and proud dad ang atong bisita karon sa BizTalk. Let's all welcome Arthur Solinap. Maayong aga, Arthur, and welcome to GMA Regional TV Live. Maayong aga, Cecil, kag sa mga televiewers da. Kumusta ka mo? Ikaw, kumusta ka na? How are you, Rochelle? Si Shiloh, ano ning mga naging quarantine routine nyo sa pamilya? Okay naman. Siyempre, 24/7 kami nagbabanding kay baby. Ngayon, madaldal na, may hilig kumanta. So, hindi nagmana sa amin dalawa. Masaya kasi nakikita ko yung mga milestone ni Shiloh. Oo nga eh. Nag-start yung quarantine, doon siya nag-start mag-walk. Alam mo yan, at least nandun ako present sa father. Eh, ikaw, how are you preparing yourself na iiwan mo muna si Shiloh? Titiising ko, siyempre, for them. Then, siyempre, it's a work. Eh, kayo ni Rochelle? Emotionally prepared na rin ako kahit paano. And Arthur, kumusta naman kayo ni Rochelle? Kumusta kayong dalawa? How has this experience brought you closer pa to each other? Masasabi ko na maganda yung nadulot nitong quarantine sa amin dalawa kasi naging strong kami. Saka tulungan kami dalawa. Nagka-clash syempre sa mag-asawa. Actually, yung first part ng quarantine, masaya, bakasyon. Tulungan kami, siya yung sa luto, ako yung alaga. Tapos pag siya naman yung mag-aalaga, ako naman yung magluluto. Kalahati kami kasi nag-workout siya sa umaga. Pagdating ng lunchtime, ako na yon hanggang gabi. Maganda yung teamwork namin. Saka, naging strong kami dalawa. And thank you. Oo, kasi Arthur, being a family man, ano yung mga naging reflections mo din during these difficult times? Kasi talagang sinubok tayo lahat nitong COVID pandemic eh. Ako tinitingnan ko na lang yung reason ni God bakit nangyari. Siyempre meron yan good reason, 'di ba? Lahat naman happens for a good reason, 'di ba? Ako para sa akin yun nga yung naging mas close kami family. Saka masasabi ko na parang ako yung head of the family itong quarantine kasi nagagawa ko lahat. Alam mo yun, kung hindi dahil sa quarantine, hindi ko maasikaso lahat dito sa bahay. And let's talk about your other family, sa Pipito Manaloto family mo. Kasi bilang fan ng Pipito Manaloto, we look forward talaga sa mga new episodes nyo. And so far, ano yung mga aabangan namin from the cast of Pipito Manaloto ngayong balik taping na kayo? Yung aabangan nyo, alam nyo naman yung Pipito, reality show siya, di ba? So, yung episode na to, talagang magsa-start to sa first day of quarantine. Pero Arthur, how thankful are you to be part of one of the longest running comedy show sa bansa? Dahil napakahusay talaga ng palabas nyo. It's really both entertaining and very informative. Hindi lang ako masaya. I'm super blessed with this group. Kasi si Kuya Bitoy hindi siya madamot i-share yung talent niya. Kaya yung mga tawag dito, yung mga pagkawiti ko minsan dinadala ko sa family, nakukuha ko sa kanya eh. Kasi before kasi mag-taping, nag-reading kami, so binabasa yung mga script, tinuturuan niya ako kung paano i-deliver. Kasi binuo niya yung character ko sa Pipito, tinulungan niya talaga ako. And of course, Arthur, before we end the interview, ano yung mensahe mo sa lahat ng mga kapuso natin dito sa Cebu and the rest of Central and Eastern Visayas? Huwag tayong bibitiw kay God. Unahin muna natin si God before anything else. Let's ask Him everything. Seek Him first before anything, and bibigyan niya tayo ng sagot sa lahat bago tayo mag-decide. Daghang salamat, Arthur, for spending your morning with us. Yes, daghang salamat. Thank you. See you pag wala na yung pandemic, sana makabisita ka dyan sa studio niyo. See you soon. Alright, thank you. Ingat kayong lahat. Ug sama ni Arthur, mga kapuso, hinaot nga kining panahon sa quarantine, nakahatag kaninyo og gayunan nga mas mapaduol pa sa inyuhang pamilya. Ug para mas kompleto pa ang inyuhang morning, tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live.